Good morning guys! So yan guys, ang dami Nay, anong tawag dito? Binungay. Binu You got me singing way oh, way oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh. You got me singing way oh, way oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh, way oh. Way oh, way oh. Way oh, way oh. Way oh, way oh. Way oh, way the beach pa. So gusto mo bang welcome to Baguio? So tapos na ba akong magbihis? Yes, happy birthday. Good! Good morning Thank mo naman subscribe sa aking YouTube channel. Welcome sa aking vlog! Good morning guys, this is your teacher Tindero Vlogger and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, pupunta po tayo ng Bolinao and this is our family bonding po. So ngayon lang kami ulit pupunta ng Bolinao. Ang huli kong punta sa Bolinao it's year 2016 ata. So I hope na nagbago na yung yung beach doon. And hi. So we are preparing na po. See you later po and let's go. Punta na kami ng Bolinao. Angelo. Well, mabalinatan. Kumanyaran niya. Ayun. Ala, sirap-rap ang wala. Ay, si Tanda, kay bagada ng taga Manila. May mga siklista pa dyan, no? Papayuan ka nila doon. Galing mo ang bantay mo. Hindi. Pumailalim ka sa upuan. Yung? Yung? Yung baby Gara. Ano yun? Salamin? Ayurahin tayo sa Dadanika. Iabot niya yung abot niya ito kay Angelo. Ang gwapo na yung Angelo dito. Oh, si Bunso. Kaya lang, baka hindi ni Calvin. Baka hindi na naman niya ibabalik to. Kaya ito kay Angelo ay ni Hasgada, asilen. Nagkaroon pa nagayam ni Angelo ni Calvin niya, dubig. Nakita ko yung... Kaprap, ML, malulobot ka dyan, bahala ka. Akin na yung mga, kanino ID to? So, ID ni Nicole. Nag-edit ako, paano ML? Nag-cellphone ko ngayon, kininana. Antayin natin yung mga nakaiwan na ID. So, may checkpoint. Andro, hawak na hawak dun sa pagkain. Sino yan? Si Calvin, mamatakaw. Ayaw niya. Tayo diba? Tayo. Ayaw niya magbigay. Madamot. No. Ayaw niya magbigay. Ayun, ayaw niya magbigay. Secured yung pagkain. Akala mo siya na may pagkain. Akin na, pen kuya. Ay, Ayaw niya. Masisirang dyan. Ay. Calvin, bakit? Ayaw mo pahingi? Mas kayo na, Nakamask kami. Tano ready. mas kayo nung agad ilagay na masyo. Nya, Ayun. sayang mo ta. Oh, hindi ba?
Agala tayo tirom ma. Ay, ka. Pag gasolina namin ni Kaboy, kapultang mo di kanya. Ma, tano secure dahi gamit tayo. Agala tayo may isang akwa. Laji gagaya di ko nga Ilocos. Ay, agala doon. Baka baka di tayo makawid ng malumod. Dakarpil to eh. Oh, nanggang alas 8. Ay, 8, ang 8 lang. Sa umali. pero sa Bulina, hanggang 5 lang ang swimming nila. Hanggang 5 PM? Tapos, saan mo tayo po? Tapos, 5, 6, 7, 8. Mabutan tayo curfew doon? O gawin tayo 5 Hindi hanggang 9 ang curfew ng ano, ng buong Pangasinan or Daneta ata ang ano. Okay. Pero ewan ko lang sa Bulinaw kung may sarili din silang ano. Curfew. So maraming siklista guys. So. O, gawin din na. Itid mo. Ayun na Dan. Bigyan mo na tayo mo. Ito. Angela, ID mo. Hi, Jelo. Bye. Oh, hindi ka. Magpultang ka. Mag-diesel tayo sa kwan, sa Shell, Shell, kahit saan sila. Tayon. Tayon. So guys, nandito na po kami sa Dagupan and nagpapagasolina lang bago tumuloy sa Bulinaw para mapa-full tank lang ng sasakyan. So ayan si Papa, inaantay yung kapatid kong isang sasakyan. Kasi ito po, nagagasolina po kami. Gasolina mo. Magaling din sila lahat, ano? Muda. Nabuhayan sila ang minus niya. Marami din. Ang bypass nito yun. So guys, dito na tayo sa Bypass nito. Alaminos. Ito lang ako tikisado. Nanginan na ako ng yun. Ang bilis mag-drive ni Papa. Oo. Ito na nakita na namin. Nani bypass. Guarantee ko niya po niya. So guys, dito kami pinadaan sa bypass dahil marami daw case sa Alaminos. Ay, titipurpos ni 24 kilometer. Kumusta na yun sa Ay, oo, sa Masameri. Hi, Pogi. Wala ano. Kala ko ka rin first time niya. Calvin. Say hi. Papogi, oh. Ayaw. Oh. Ilang months pa lang. Ang gwapo. Calvin. Hindi, syempre hindi naman. Doon ba sa banda doon pa yung ano? Ay, ba't mo tinanggal nga eh? Hindi mo lang po. Kung nakikita na. Aso? Naihi daw si Mama. Ihi daw siya dyan sa ano, gilid. Wala na nag-gawin. Pag Robert. Pwede na mo ko niya, di ba, Pao? Bani. Welcome to Bani. Ba't di kayo matidang mo? Kita? Ayaw. Oh my God, timing. Hindi ko nakuhanan yung Bulinaw. Ayun. Welcome to Bulinaw. Guys, dito kami sa Bulinaw Market. So, mamimili muna kami ng baon. Kuyaw. Kael. Hi. So guys, dito tayo sa Bulinaw. Public market po ata nila to. I'm not sure pero baka public market. Ha? Ewan ko nasa na ito. Guys, nandito po kami sa Bulinaw and ito, dahil anintay po namin si Mama
namili sa palengke, bumisita muna ako dito sa church po nila. So ito po yung church nila. So yan po. So hindi, pakita ko na lang po siya ng wide shot. So ito po yung church nila. So guys, ito po yung church ng Bolinao. So guys, ito po native delicacy nila. Bamboo cake. So ito po yung bamboo cake. Nay, anong tawag dito? Binungay. Okay. Hindi pa lang namin nagkabit. Binungay. Pagkitanggal mo nga yung... Okay na po. Binungay. So ayan po. Guys, bumili kami ng binungay. Binungay or bamboo cake. Bamboo cake po nila dito. Si Papa. So, si Kael po. Guys, inaantay pa rin namin si Mama. Wala pa po si Mama. So, libot-libot muna tayo dito. And then, pakita ko sa inyo kung ano po yung tsura ng Bolinao. So, tara po. So, ito po ata yung city hall nila. Wait, zoom natin. Ngayon lang nakakita ng ganitong Jollibee, oh. Ayan nyo. So, mayroon palang food truck ang Jollibee. So, take out lang po yung available dito. So, dito ko lang po nakakita ng ganito Jollibee na food truck. Parang lakas maka ibang bansa. So, yan, 7-Eleven. Ang Maglolo. Gilid ng Kamukha ang Maglolo. Gilid ng damit yan. Rap. Anong kinain mo? So yan po yung Maglolo. Tingnan nyo guys, oh. Lambing-lambing, oh. So guys, sinantay pa rin po namin si Mama dahil na malengke lang po saglit. Guys, dito na si Mama. So, pupunta na kami sa Patar. So, sa Patar na. Kalpin siguro. Tayo na lang magtingin-tingin doon mamaya. Hindi nila alam Matikang ganun ako, puro kastamot, tinakal. para makapagtawaran tayo. Yung ganyan doking binangay. Ano ginata mo ka, binangay? Boy, atan eh. 100. Nagadumog magatang. Masarap. May punta ng kawayan. Akala ko nga para siyang suman eh. Patupat. Parang patupat. Okay. Nakikita ko lang. So, nag-alburuto. Mga tinatanga, nag-iibas na yun. Burburas. Oo. Mulan na sila, bye-bye. Ito po mga gente ata. Han, kaburburas, nagpujenta yun eh. Nalaylay na no, nagpujenta yun. Nyata? Matong. Ay? Sabong karabasa. Oh, ito. Mga pinamili niya. So, yung mga pinamili ni Mama. Yan pala. Ikaw talaga. Very good ko talaga. Yung ilaw pala. Kasi hindi. Guys, papunta na kami sa Patar. Lumabas na. What do you call this one? Inglesero. So ito guys, papasok na kami. Yun. Papunta na kami ng Bolinao, Patar. Sa ate ya? One. Oh. Di ba diretso aja sa pinakadulo niya? Madalanan tayo aji ko amaji. Ah. Madalanan tayo aji ko ya, yung lighthouse. Pwede na tanggal itong mas. Ilang ma? Won. Nagsardang da siguro di lighthouse, nagpicture-picture da gijay. Won. Ang siya mahilig. Hindi ka lang mahilig kasi yan. Pati sika, naghilig ka nga ta. Selfie. Eh, boy, nasidenta na, boy na eh. Oh. Naglakaji yung malaga. 220 lang isang kilo. 220 bagong hulin. Doon, ang dami nila. Anong malaga? Malaga. Binibili daw sa palengke 120 kaya sila na lang nagtinda. Ah.
Naglakati aladamot kami, 120. Sige, kami laglakon. Wow, wow. Nagdadaktol pa yung ginatang ko. Aray ko. Sinira mong buhok ko. Uray ko ata, yung isa kamatis ata na imas. Ay, ikaw. Pero kamunti ko ata yun. Ano yan, Calvin? Oo, nagmumuna doon. Ayaw niyang nabibideo yan. Albi, mag-hi ka doon, mag-hi ka doon. Hi! Hi! Say hi sa vlog. Ano? What are you talking about? Hindi niya alam sinasabi niya. Ilocano siya. Ano yan? Madi mataros at ipagbagana tatay. Un. One. Mag-uulog ko kayo kahapon ko na. So, ajay guys. Medyo malapit na tayo sa katotohanan. Rap. Saan ka? Ayun. Oh, yak na yan. Barangay Balingas. Kuha daw ng lakatang, CBO, 15CA. Balingasan? Balingas. Mabagyaw. Okay. So ayun guys, pro lang yung video natin. Para madaling i-edit. So ito inspired kay Michelle D na vlog. Kung napapanood nyo yung vlog ni Michelle D, ano pa yung gagawin natin ngayon para hindi masyadong edit. Sige ka talaga. Mau ka kinibay? Sige ka talaga. So guys, overnight kami dito. Hanap kami ng tutuluyan. Ito yung first outing namin ngayong 2021. Ayun guys, sana mag-enjoy tayo. May pulis ako, nakita mo? So nandito na tayo, may dagat na. Ayun. Wow. Wow, Calvin. Wow. Ako dito, tatalon. Dito lang yung ano, Perto ganun. Kasi naglako ko na. Kung Baka overtake ka. tingnan na. Kasi natin ko na. Ayan na po yung beach. Tatalon na ako bukas. Wow, Calvin oh. Wow, ang likot. Yung may aso tayo itim. Hello. So ito barangay. Ano nakalagay? Ilog. Barangay Ilog. Malino. So welcome to Barangay Ilog, Malino. So maraming resort dito guys. Magkakatabi na lang yung resort dito. Ang daming coconut. Yan, daming coconut. Yan yung parking ng Puerto del Sol. Baka mura na ngayon dyan. Punta tayo dyan mamayang gabi. Ayan, Puerto del Sol. Kaso mahal dyan. Oops! Hindi na nga makahinga. Guys, nabit na kami. Patar na po to. Pakita ko sa inyo kung nasa Sintana. Ito na guys, pakita ko ang daming coconut dito. Saka syempre yung dami dyan lang sa gilid. Baka mahampas. Ayan guys, ang daming coconut dito. Guys, taraw na natin yung lighthouse. So ito po yung lighthouse ng Patar. So ayan na, yan na yung lighthouse oh. Yan na yung lighthouse. Ayun. Dito na yun. Kasi ano, dumami na rin ang mga pwesto dito sa Patar. Di ba dati ako nung pumunta tayo, ano, cottage pa lang. Graduation ko. Kayo ba ka? Saan ba ito dyan? Dito na kami sa Patar na.
Dati di ba wala pang ganyan mga dito? Kami nakita namin yung Di sasakyan ba? nyo. Hindi, nung unang punta natin wala pa yung mga yan. Cottage pa lang noon. Matanong kay Angelo kung ilang years sila naghintay. Guys, dito na kami sa Patar. So, hanap na lang po kami ng tutulayan namin. So, yan po. Yung dagat. Wait lang, yung dagat nandito. Yan. Yan po yung dagat. So, pakita ko yung view. Tour ko po kayo dito. Ay, yung smell laki na dito. Mamaya. So, dito pang information. Well, So guys, may mga safety protocols din dito. Yan. Then, may shower din sila. And guys, marami mga store dito. Pwede kayong bumili ng mga damit, souvenirs, or anything po na gusto nyong bilhin. So guys, yun po yung dagat. Ito po yung dagat. Ayan. So ito na yung Patar ngayon. So yan. Ito yung dagat. Oh, marami pong cottages dito hanggang doon sa dulo. Hanggang doon sa dulo mayroong cottages. Tapos yan guys, may mga safety protocols din. Yan guys, ito po ang Patar ngayon. Medyo konti lang ang tao, and I hope, hindi ko lang sure kung dito pa kami mag-stay or hanap po kami ng resort. So yan po. So guys, ito yung room na kinuha namin dito sa Patar. So pakita ko sa inyo yung room. kasi punta tayo sa Puerto del Sol. Ay, nanay. So guys, ito po yung room na kinuha. So ito yung room namin guys. Yan sila mama. Remember 30? Ah, okay. So guys, ito po yung room. So papakita ko lang sa inyo yung room. Ito po yung room na kinuha nila mama. Then tingnan natin yung CR guys. So ganito po yung CR. So guys, ito yung room. Ito yung room namin. So mamaya. Parang wala ko magkano. Tapos kung pwede ang baka. Parang kung kami Guys. Wait lang. May nangyari. Change ata ka. Tawagan mo, hindi pa.